Hi guys, good morning. Happy Saturday. So, ayan, hindi na ako nag-wear ng mask kasi ano na siya, medyo okay na. Unlike kahapon is halata pang maga. Though medyo halata rin konti. Hindi maintindihan pa nagsasabi ko. Pero pwede na. So, ayan, dito si Chris. Naka-jamis pa rin. Nanonood lang ng ano. Dito lang din ako sa sofa. Pag nanonood ako ng mga YouTube. So, ayun nga, pag nanonood ako is aray ko. may ano pa kasi, may pitik pa kasi. So, tingnan nyo, talagang pag nakaganyan ako is halata yung maga pa rin. Ayun na. Nakaano yung lip ko. Nakaangat pa siya. Diba? Pero pag ganyan, bagay halata pa rin konti talaga. So, ayun nga, abang nanonood ako ng mga videos, tumawag yung yung clinic. So, ayun na, nabigyan ako ng schedule ng root canal. So, by tomorrow, early ng 8 AM. So, kailangan nandun ako sa, sa clinic, sa Santa Mesa. So, sabi ko kasi full slot yung diba, yung schedule. So, sabi nila is, kung ma-accommodate pa nila ako para sa etong Sunday nga, kasi sabi ko urgent na. So, thankfully, nabigyan ako, and ako ata yung unang-una bukas kasi alas 8 eh. So, yun, finally, maayos na rin to. Pero yung dito ko sa bagang, I think parang wala naman siguro. Parang psychological ko na lang siguro yun kasi masakit talaga eh. So, baka ko na lang lahat na masakit. Diba? So, tomorrow guys, 8 AM sa tayo? Sa Lacson. So, yun lang. Tuloy ko lang ang panonood. And, nagsayang na ako for dogs. Ay, yung tirang kanin is for dogs. Nagsayang na ako for us. So, it's 10 na ng umaga. Morning! Lazy lang. Yan si Chris. Bebe, hi ka. Yun lang. Dito lang kami. So, sabi ko, di ba dapat maglalaba ako? So, ayoko ngang mapuwersa. Kaya, pag na lang. Kaya mo silang matambak dyan. And, speaking of laba, baka magpalit na rin ako ng guys, ng washing machine, yung yung automatic na, yung paglabas mo isasampay mo na lang talaga kasi mas mapapadali yung yung trabaho ko, diba? Kasi ang hirap maghanap ngayon ng kasama. So, nagpanap na ako kay Nene, wala talaga. Nagpanap na ako kay Mama, wala talaga. Yung last resort ko talaga is yung pinsan ko na kapatid nung kapatid nung mga una kong nakasama sa bahay dati, yung magkapatid na babae na mga maldita. So, may kapatid yun na bading. So, parang type ko siya na makasama dito sa bahay. Kasi mabait naman yun eh. Hindi ko lang alam din. So, naman siguro sa hindi ko alam guys, pero type ko talaga siyang nakasama dito kasi nakausap na daw yan ni Mama na gustong parang gusto niyang makapag-aral kasi sila magkakapatid. Sabi ko nga, diba, wala talagang nakatapos ata kahit high school. So, sabi ko, sige, willing akong pag-aralin siya kahit hanggang college pa. Basta dito siya. And, huwag niya akong pakita ng masamang ugali. Kasi yun ang hate ko lalo na sa kamag-anak. Alam mo yung tinulungan mo na at lahat-lahat. Yung ikaw pa masama. Ikaw pa yung magmumukhang masama. Diba? Lalo't wala, biglang umalis sa poder mo. So, ay mapagkakwentuhan ko na sa lugar nila na ganito ka, ganyan, tapos sasabihan ka na hindi mo madadala sa hukay yung yaman mo. Ayoko nang gano'n guys, sa mga walang utang na loob. So sana maging okay siya and makuha ko yun kasi gusto ko siyang tulungan. Medyo lang kasi ako doon sa yung mga ate niya, kaya parang nawalan ako ng ganang tumulong sa kanila. Even si Papa, parang nawala kami ng ganang tumulong sa kanila dahil nga sa mga attitude nila. So siguro si Tolit, si Lito kasi yun, si Tolit is yan, nakasama ko na rin kasi yung bata pa eh, kasi pag lumuluwas nun si Lola, laging kasama yun. So, mukhang malayo naman ang ugali no, sa mga ate niya. So, sana makuha ko siya and
makasama ko siya para mapag-aral ko siya. So, ayun lang, ang daldal ko, guys. Magapa talaga yun, wala ta. So, hi guys! Pangalawang vlog ko pa lang ata ito ngayong araw na to. Kasi kanina, umalis ako, pumunta ako sa sa Carriedo. Tinignan ko yung yung pwesto nga. Kaso, di ba sabi sa akin, pahihiramin ako ng estante. Kaso daw, naubusan na. So, iba yung in-offer sa akin. Parang nasa food section siya. Parang pang food stall na hindi naman pwede sa Prada ko kasi masyadong open and then nahirap mag-display. Kasi para siyang para siyang cubicle lang. Although, maganda sana kasi private, may privacy din. Kaso, alam mo niyo, paano kayo display yung doon yung produkto doon, di ba? Nakakaloka. Tapos pinasasabit pa ako ng plan daw kung paano ko balak i-display kung anong mga kabit ilalagay ko. Diyos ko po, binigyan pa ako ng trabaho. So, ayun, baka hindi ko nakunin guys. Mag-aantay na lang ako ng available na estante nila. So, ayun, o kaya maghahanap ako sa ibang lugar naman. So, ayun, medyo wala na yung pag dito na lang banda, ayan. Medyo masakit pa yun dito. Ayun na lang. Pero sana na ako tomorrow, Marot Canal na, tomorrow na yung ko guys, yung schedule ko. So, ayun, kanina, wala naman kasi kaming ginawa eh. So, si daddy yung naglaba. Thankfully. Nakakatuwa guys, kasi siya yung naglaba talaga. Naiwan lang yung mga puti, tsaka yung mga kumot, mga tinanggal na bedsheet kasi inaantok na daw siya. Nahihilo na daw siya, pagod na siya. So, sabi ko, sige, okay lang. So, ayun. Tapos pagdating ko naman kanina, ibinabad ko na yung mga puti para tomorrow pa ikutan niya na lang kasi ako na lang yung pupunta sa sa dentist kasi sayang yung time niya, 'di ba? Para magawa niya na yung dapat gawin pa. So binabad ko na para din na siya mahirapan bukas lalo't yung mga uniform guys. Pero konti na lang naman yung guys. Mabilis na lang siyang matatapos niyan. So ayun, pati pagsampay kanina siya nagsampay kaya nakakatuwa. Na-touch naman ako. So, ayun ang bala ko din sana, 'di ba? Sabi ko, bibili ako ng full automatic washing machine. Kaso wala pa lang gripo diyan sa labas kasi bala ko or di ko pa yata na-check pero parang wala eh. Diyan sa may may kalapati or dito sa may pintuan. Diyan ko sana balak ilagay yung yung washing machine kasi may doon may parang drainage patawag doon, something na ganoon. So, ayun. So, pag inquire ko doon sa pinsan ko kasi salesman ng Samsung ba? O, ng mga washing machine, sabi niya, ate, kailangan naka-rekta yan sa sa tubo, sa tubig. So, sabi ko, ay, hindi pala pwede yung ganun. So, no choice tayo kundi, pagtsagaan yung washing machine na yan. Kaya lang naman magbandaw. Ngayon lang naman ako nahirapan guys kasi nga sa sitwasyon ko. Pero once na matreat na to, so balik ako na ulit maglaba or papatulong ko kay daddy kasi ang galing niya maglaba. So ayun na, pagkagaling kanina sa Carried, dumaan ako ng store. Nakita ko yung mga bagets kasi namimiss ko na isang linggo nakatapos. Hindi ko sila nakikita kasi nagbakasyon sila sa Nueva Ecija, diba? So ayun, si Lucas kapasaway ng bata, nakakaloka. Alam mo yung pagkapasaway niya na kay gusto mo magalit, maano ka na lang, mapapangiti ka na lang, yung nakakasar ba lang ngiti ng mga bata. So ayun, nakakatuwa. Miss kasi lalo na si Ching Ching, ang arte-arte maglakad, nakakaloka. So, sayang hindi ko nadala yung camera guys. Nagmamadali lang ako kanina. Kasi nga sabi ko gusto ko lang makabalik agad. Kasi bumili pa ako ng pagkain ng dogs. Luto ko pa. So, ayun. And then nakapag early dinner na din kami. Kaya, patulog na kami. Actually, si Chris tulog na yun. Ina-enjoy niya yung mga pantulog niya. So, ayun lang din. Naliligo na si daddy. Matutulog na din kami kasi pagod yan sa paglalaba. And wala pa kasi masyadong tulog gawa ng dumating yan, alas 5 na. So medyo inaway ko siya, winarna ko pa siya. Kasi sabi ko, ba't umaga ka na dating? Kala ko ba hanggang mga alas 12 lang. So ayun, naglaban na lang siya. Kaysa magalit pa ako ng bongga sa kanya. So yun lang, see you tomorrow, good night. Good morning guys, paalis na ako. Nagbook lang ako ng ayun,
nakapagpabook na ako ng Grab. Antayin ko lang. Ayun, 7:23 na. Shucks. Bigla ako kinabahan, guys, na parang pa ako mapupupo lang yan. Anyway, yun. Antay ko lang si Kuya Grab. Nag-alarm ako ng alas 5. Ay, hindi, alas 5:30. Tapos, bumangon ako mag-alas 6 na. Masarap tulog. Then, ayun nga, nagluto muna ako ng hotdog para sa mag-ama. Tapos, may chicken pa dyan kagabi yung tinake out ko sa Jollibee. And then, may kanin pa naman. Tapos, may ulam yung dog. So, yun. Kailangan ko lang kisingin si Froggy bago ko umalis. Ito na ako, guys, sa Sampaloc. Hanapin ko na lang kung anong building. Na kasi na wala ko yung calling card. Pero winace naman ni Kuya Grab. And then sabi niya dito lang daw. Naganda lang ako kumuha ako ng pambayad dun sa BPI. Celestial Building. Sa Celestial Building dito. Kasi ito may dental clinic pero parang maliit siya. Tanong ako ulit kay Kuya. Ngayong galing ka doon sa stoplight, sa Laon-Laan. Nilakad ko papunta rito sa PIY Margar Street na naka Google Map. Nakakaloka. Give up tayo, guys. Mag-trike tayo. Diyos ko, 300 meters al ulit. Hindi na. Sakay na lang tayo. Loko yun si Kuya Grab layo ng nanawan sa akin. Hindi na paan. Sa may Santo Tomas na hospital. Wala tayo ng hospital. Ayun, A.H. Lacson. Ayan, nakita ko na. Yan. Celestial. Mag-U-turn lang. Nakakaloka. Ito naman si nakakainis. Google Map, pinaikot-ikot ako. Nadiretso na lang sa anak ko. Nagalit. Google Map. Ganda dito. Sabi ni Kuya, hindi, tama yan, ma'am. Nasa right side daw, sabi ni Waze. Colors. Kaya pala nag 300 meters kasi from PIY Margal kanina, pinaikot pa ako ng pag-ano. Sabi ko, ayoko na. Tricycle ako. Ito lang pala, oh. Ha? Gosh. Nag-aantay na lang ako, guys, ng Grab para makauwi na. Ayun. 1.5 hours lang. Pero hindi pa siya na RCT. So, nilinis lang muna at nilagyan ng gamot kasi in pain pa daw ako. So, kailangan mag-subside na muna lahat. Mawala yung pain bago ma-root canal treatment. So, ayun, uwi na muna tayo. I'm home na, guys. Sobrang bilis lang ng biyahe, walang traffic So, kung mapapansin niyo pa rin, medyo maga pa siya. And sabi ng dentist is normal na mamaga siya ng konti. Pero konti lang kasi nga sa ginawang paglilinis and paglagay nung gamot na muna. So, kaya hindi siya muna ni-root canal dahil pine-prepare lang ako para dun sa mismong treatment kasi nga daw in pain pa ako. So, ayun. Pero inanalin na tinanggal nila yung pasta, nilinis, tapos nilagyan ng gamot. So, ayun daw para nga hindi na sumakit. And then after a week or 2, kapag kaya ko na daw wala na totaling sakit, is magpa-schedule daw ulit ako ng appointment para magawa na yung pinaka treatment. Matagal daw yun. Siguro mga 2 to 3 hours daw yun. So, ayun. Colors.
And, ano pa ba? Naresetahan ako ng, painkiller. Kasi nga, may tendency na, titingnan ko itsura ko sa skin. May tendency na sumakit siya. Which is normal again, dahil sa ginawang, ramdam ko yung guys, yung, alam mo yun, para siyang may na tubo, nililinis na tubo. So, yun. And then, pinil nila ng ewan ko na tawag sa na yun, sa gamot na yun. So, nandito lahat. It's medicament. So, ayun, dalawang kanal yun eh. Kasi itong dalawang front teeth yung yung affected. So, I paid for 7, nag-down lang ako ng 7.5. Kasi 1.5 sa, medicament, dalawang kanal. Ayun. Tapos yung sa RCT, nag-down lang din naman ako. And then, next is yung, pag-iisipan ko daw kung i-retain ko itong teeth ko. Kaso, ang naman doon, ang magiging problem doon, baka maging gray siya. Since na-root canal na nga, and patay na siya. So, ayun. Yung option ko is yung jacket. Which is magiging kakulay siya ng normal teeth ko. Kaso yun nga lang, hindi ko siya pwedeng ipangkain ng bonggang-bongga. Kasi may tendency na masira. So, ayun, pag-isipan natin. We have 2 weeks pa naman. So, ayun lang. And then, regarding naman sa sa nawala kong retainers, ayun, no choice, kundi magpagawa ng bago. Pero, guys, yung permanent retainer na yung ipapalagay ko. So, yung nasa loob siya. Record. So, ayun, siguro, next week, or after 3 days lang siguro, kasi kailangan mag-move na tong sa baba ko eh. So, yung sa taas, okay lang naman kasi kompleto dyan yung yung ipin ko. So, yun sa baba lang pinaka-problema ko. Kaya siguro within this week, ipagawa ko na yung retainer. So, yun lang. Magiging episode tong treatment sa ipin ko, guys. Pero, okay lang naman. And then, ayun nga, naresetahan ako ng painkiller. Pero, as needed lang naman kapag daw hindi ko kaya. Pero, so far, kaya ko naman ngayon. Kasi nga, may gamot na siya mismo sa loob. So, and then, sabi nyo, diba, masakit na yung painkiller. Tapos, pinapatapos na lang sa akin yung amoxicillin. Ayun, tapusin ko na lang daw kasi naka 7 days yun. Sabi ni doktora. So, ayun lang. Kailangan ko na siyang kumain. Kailangan na ako. Hindi pa naman. Nag-ano lang ako kanina, nag-Skyflakes lang bago umalis kasi uminom ako ng gamot pa. So, ayun, wala naman siyang, hindi siya masakit nga, guys, kasi nilagyan ng anesthesia. Pero masakit yung pagtusok ng anesthesia mismo. So, ay talaga gano'n ako. Nagsasorry si Doc na, okay, sorry po, sorry, gano'n. And then, yung habang nililinis yung loob is wala naman ako naramdaman. So, thank you so much sa mga, sa mga nagpalakas din ng loob ko na, magpa-RCT. So, ayun, ko lang itong, nag-iwan ako ng nag-upload. So, tapos na i-publish lang natin. So, yung kasi, yung crown, guys, is medyo maharlika, lalo na yung porcelain. Nasa 15, isang tooth. So, gagastos tayo ng 30K. Kaya, kailangan mapag-isipan na mabuti. Pero kung sa ikagaganda naman siguro and yung mas komportable, kasi kung magiging siya, mag-gray siya, diba, ang tsaka, gano'n. So, siguro carry lang. Yun. Or carry lang na hindi ipa-porcelain, pero may tayo makapag-smile ng maayos. Ayun, medyo dito ko. Tapos in-extract nila yung yung natitira pang nana nga colors. So, ayun lang. I'm fine na ngayon. Mabuti na yung pakiramdam ko. Wala ng pain at all. Pinirisahan lang ako ng painkiller just in case daw. Just in case lang. As needed lang. So, ayun lang. Pagdala na naman si inay nyo kasi
maganda na pakiramdam. Late lunch, guys. Ayan, luto ako ng sinigang na, hindi pala sinigang, sinampalukan na chicken. Ayan, ano kumain si Chris tsaka si, Froggy, yung tirang kanin ang kinain nila. Then, yung mga doggies, kakain lang din. Ayan, ito na lagay ko. Maliit yung nagamit kong, pot, pero kere lang. Kaya naman yung kangkong na yan, O, diba? Sasaling ko pa sana kasawag na. Ayun, okay na yan. Yasiman ko na siya. Para lang siyang tinola na may guys, na may kamatis. Tapos, asiman yun. Hindi mo na. Tapos na. Kasi inom ako ng gamot Launa na. Bango. Panamoy nyo lang. Nalaban na ni Fraga yung mga whites. Ayun. Tapos, kulang na ang sampayan Wala na sakto kasi naglaba din yung sa baba. May natitira pang mga mga kumot. Then, mga jacket. Ano ba yan? Ang kalat nyo naman kumain. Ito na ba yung huling mo? Huling salang mo? Hindi itong mga... sige. Ito mga medyas. We did it because we're just in our nature. We help. Siguro nasa kwarto Military push-up. Military push-up. Tingnan mo yun sa sa palanggana. Maano pa? Wala na akong huli Gusto ko linisin ko ulit ito. Balik-balik ko pa. Kailangan walang walang bula. Napagupitan ko lang sa Chris. Siguro pagka sinasama siya doon. Nisumpong! Ay, God bless you. Ang labi nga, may bakas pa ng pagkain Baby. Jira lang. Yung Shopee na check mo, Meg? Updated ka daw ng Okay. Ching! Ang cute-cute na itong arty-arty na itong lumakad. Diding-diding. Wala nang tawas. Sige. Asa si Kuya Chris? Ay, naku, umakyat na. Basi na. Bugbugin ko talaga yun. Halika na, Jabi tayo, Jabi. Ay! Magsa-summer, kaya mabenta yung ubos na naman yung yung 1 liter. Ito kasi Lucky Charm dito, ayan Ayan puro kain naman. Na-arty-arty naman, puro kain. Tamo yan Ganda-ganda, baby girl na yan Asan si Ukas? Ganda yan, Lola. Tapos. Oh, dead baka talaga. Sa akin din. Cute-cute Late na bata. Mukha kang tiyanak. Tiyanak na maganda. Dali, dito ka, dali. Bless na, tapoy. Uy! Orty-orty talaga, uy. Baba na Ang liit, Uy! Nakasimangot uy! Nakasimangot ka! Uy! Uy! Sarap. Halika na! Laganda yan! Ito, papa ako. Ha? Kiss na muna ako. Kiss na muna. Kiss. Kiss na muna. Kiss. Ay, charap mo yan, ay. Wala, may pagkain. Ang cute mo. Beautiful eyes muna, baby. Beautiful eyes. Uy, isa lang yun, ang galing Beautiful eyes na. Beautiful eyes. Wala si Ukas. Mano yan Lupit ni Lucas Kulit no? Lagi nandito sa...
Umaakit dito eh. Nga yung mga patong-patong na karton. Ah? Oo. May kita na lang namin. Minsan nandito na. Oh. Ginugulo na yung ano. Kaya patong-patong yan eh. Meron lang isa. Kaya tingin. Ay, bukas. Andito si Lucas. Lagi pang inaaway si ate. Halo-halo na naman yan bukas. Ang cute mo, baby. Ang cute. Kalaking aso takot sa putok. Nagpaputok lang yung ano, di ba? Kasi fiesta, puro takbo siya doon sa kwarto. Ayaw na lumabas. Nailang kami palabas siya eh. Ang cute ng kamatis, oh. Thank you. Bili ako ng ano, saging ni Chris. Ayun yung bata, oh. Nagmamaktol na naman yan eh. Kasi hindi ko binili ng penny board. Ay, akin na yung saging. Ako na magdadala. Let's go. Mga gulay na lang. Tapos yung, tag ito, sa red ribbon. Bili ako nung ano, nung ensaymada. Sarap yun eh. Ang gusto mo dito? Ensaymada? Mukha mo na naman, di na naman maipinta iho ah. Palengke tayo guys. Bilang kami ng ilang ano, ilang gulay. Ganito yung ganisa sinasabi ko. Pero iba may gawa nun. Sarap. Yung putik na naman sa ano mo ah. Dahan-dahan. Muna ka na. Dahan-dahan lang.